So good morning guys. For today's vlog, maglilinis tayo ng ating sniper. Kahapon kasi naabutan tayo ng ulan at ito nga yung result niya. So may mga putik all over our bike. So dito sa may bandang gulong medyo marami. So kailangan natin siyang linisin. Then dito sa kabilang side, yan sa may tambucho, medyo madaming putik. Yan, so yung mudguard niya putik din. Sa bandang taas hindi naman masyadong madumi, malinis naman siya. So lipat tayo sa harapan. So dito sa may harapan may mga konting grease lang din sa may taas. Then dito sa baba, yan, super putik. Buti na lang may engine cover tayo. Radiator hindi naman masyadong madumi. And then dito naman, ayan o. Sobrang dumi. So yan, so lilinisin natin yan guys. Papakita ko mamaya yung mga gamit natin. 2 timbang tubig. Sponge pang linis ng ating motor sa gilid at sa may gulong. Sabon natin, alternative dishwashing liquid. Gagamitin nating sabon para sa ating motor ay Oscar's Motorcycle Car Wash Solution. Siyempre, ang ating Fujihama pressure sprayer or washer. So magiging ganito yung setup natin. Andito yung ating machine ng ating washer. Ito yung mismong sprayer natin. And then nakakonect siya sa may tubig. Tapos na nating tanggalin yung mga dumi, mga alikabok na nandito sa ating sniper. So dito sa baba tanggal na konti. Yan, as you can see naman dito sa kanyang rear, dito sa kanyang may gulong, sa kanyang paludo dito sa likod. Yan, dito sa wheel, dito sa mudguard tanggal na natin. Dito sa fenders sa harapan.
Yun, so after nating malinisan yung ating sniper, babalik natin yung pagkamat niya gamit itong Oscar's Motorcycle and Car Care Solution. So Armotech, since matte yung ating sniper, matte din yung gagamitin natin. So maglalagay tayo ng Armotech matte solution dito sa ating sponge. Ayan. Then distribute natin evenly doon sa surface ng ating fairings. Ayan, so konti-konti lang. Then start na natin siyang pahid. By the way, ang pagpahid pala ay hindi masyadong madiin para hindi rin masyadong magasgasan yung fairings ng ating motor. Gentle lang and then medyo light. Ayan.